pagbumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang mabigyan ng proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, mas 80% ng stock sa buong mundo ay nabibigyan ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, maraming isang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 milyon na bakuna sa Pilipinas, kaya naman ipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng emergency use authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibili at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Para sa pagbabakunahan. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Bibigay ng gobyerno ang bakuna na ninyo. Wala kang dapat bayaran para magbabakuna. Para sa pagbabakunahan. Sino ang unang makakapagbabakuna? Dahil kailangan natin masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga individual na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating pagkakalabas na mas makakamanin ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunsunod ang nakatanggap ng bakuna ay natutukoy sa tulong ng mga eksperto. Kailan, saan ka dapat magpapakuna? Ang international government ay magpapakunahan sa mga kapal na pamahalaan upang maitatid ang bakuna. Kapal na pamahalaan ay asyundo ang panghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng scheduling sa pagpapakuna. Mangyari ang ano ang kailangan mong bago magpapakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals upang sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Magtanong tayo mag-verify ng ating mga nababasa o narinig. Tama ang impormasyon tama ang makakapagpapay sa atin sa ating desisyon na magpapakita. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukot kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o ang COVID sa iyo. Check mic 1, check. Okay. Good morning po. Dinig po ako ng lahat. Yan. O, tapos na po yung first dose po natin na naturo po sa inyong bakuna ay Sinovac. So expect na po natin sa second dose, Sinovac ulit ang matatanggap nating bakuna. Maliwanag po. Okay lang po ulit yung second dose. Sa card po pong maliit, may nakatulad po dyan. Okay, ang tabayanan ng text message, 4 ng ganibang linggo, mula ngayon, hinggil sa petsa at oras ang inyong second dose. Ibig sabihin, antay na rin yung text message ha. Doon po lahat nakalagay. Saan, kailan, anong oras. Hindi po ibig sabihin, hindi pa kayo ng first dose, dito ulit yung second dose. Maliwanag? O. Para naman po sa mga tapos na mga second dose, okay, pwede niyo na pang ipalaminate yung card po ninyo. Maliwanag? Yan na po yung travel pass ninyo sa labas. Okay? Yung pag-hingi po yung certification, meron po number dyan sa baba. At the Polo City Health Office, doon po tayo hingin certification po. Tsaka yung card, yun na po yun. Sunod po, short discussion lang about po sa ating bakuna. Kasi po may mga common side effect po yan. Number 1 po doon, pananakit ng ulo or
headache na dumidiretso po sa lagnat at rampaso. Just in case dumidiretso po ito sa lagnat at rampaso, doon po tayo iinom ng gamot. Anong klaseng gamot po? Paracetamol, 500 mg tablet every 4 hours. After nun, pwede rin tayo minum ng maraming tubig. Okay, huwag tayo magpapa-dehydrate. Maliwanag? O, sunod po na common side effect, yung braso po natin, ang naturukang parte, para po yan nanghihina, namamaga, hindi po natin may kilos na maayos. Normal po yun ha, diyan po kasi dumaloy yung ating bakuna. Anong pwede natin gawin just in case, pagkauwi natin, sobrang sakit na niya. Apply cold compress po, malamig. Yung yellow, balutin niyo sa tela, tapos i-press niyo po ng 15 minutes sa ating namamagang braso. Enough time po yun para ma-cover up yung pain na nararamdaman po natin. Okay? At sunod po na part, para po sa mga umiinom ng vitamins, maintenance, tuloy-tuloy lang po yung pag-inom, wala naman po problema yun sa ating bakuna. So last part po, yung pinagbabawal po namin, number one na bawal, yung pag-inom na alak sa loob ng tatlong araw. Sa loob din po ng tatlong araw na yun, bawal po tayo magbuhat ng mabibigat, magtrabaho na sobra, mag-resisyon na sobra. Ibig sabihin, huwag po muna natin pilitin ng ating sarili. Nagkakaunawaan po. Okay po, tapos mamaya pagka-uwi nyo, pwede agad maligo, tanggalin agad yung band aid sa ating braso. Mas maiging nga maligo agad kasi po galing tayong labas at marami tayo nakasalumuha mga tao. Hindi po kasi ibig sabihin, napakunado na po tayo ay hindi na po tayo tatamaan ng virus. Okay, bago tayo uwi, may tanong muna ako sa inyo. Di naman kayo nahilo? Wala naman po nangangati sa inyo? Wala naman nagka-rashes? Magsabi po ng totoo para po dito pala magawa na natin ng paraan. Okay, kung wala na po tayong tanong, kung okay na po, clean na po tayo lahat, pwede na po tayo umuwi. Sa magpipicture po dito, gagawa tayo ng linya sa labas, papasok po dyan, picture kayo dyan, tapos doon na kayo mag-exit pa ikot. May labasan po yan, maliwanag, para di tayo magulo. Okay, kung clear na po tayo, pwede na po tayo umuwi, una po yung first row ko. Okay, sige po, first row para di tayo magulo.